mahimo usab ang capacity development training alang sa mga women leaders sa 25 ka LGUs karong Marso 24. Wala gi-itemize o sa 22 ka mga LGU, apil ba ang tanhay? Wala pa gi-mention dali ko Roy ang kinsa ang kini ang mga 22 ka LGUs. So, base na sigurado ako lang kay aktibo man ta sa kini pag-implement sa RA 9262 o kining kapakanan sa mga babae ug kabataan. Yes, kuya. So, sa sunod na adlaw, abin ni kaan kuya na na-apil ba ang tanay ani kuya Roy? Ako maniguro jud kong apil ang tanay. Hopefully. Sige. Okay, so may buntag din ni Ma'am Laila Villa Flores at Mr. Villa Flores. So alang-alang sa programang Balitang Tulo-Tulo sa 103.9 One Heart Radio. Kini ang inyong SP Patroller, numero 4, Avila Diaz, reporting. Diga nga, salamat SP Patrol numero 4 Avildia sa imuang report. Di 19 minutos na igala, human mo labay ang alas 7 sa Kabuntagon. Mayong paglantaw, may buntag ni Engineer Jerry Colina. Engineer, mayong buntag niya kanimo. Good morning, Kuya Roy. Gigang Judith Ramirez Gara. Kunya, ha? Birthday rin Mama Irene? Mamay naging balita dire. Magod pa ang Judith Ramirez Gara. Happy birthday nga to kang Ma'am Irene Nacion Villa Flores. Wala kami kay Balo, Judith, nga birthday rin ba may? But anyway, atong magipatugtog mga igala, happy birthday kay Mas Judith Ramirez Gara nga happy birthday to Ma'am Irene in Villa Flores. Ang atuwa din rin Executive Secretary. Nagwildor ba ito siya gapon? Ikan dari Balitang Todo-Todo o sa mga kababanan sa One Heart Radio. Happy birthday rin, ma'am. Once again, happy birthday rin, Ma'am Irene, pre. Ha? Birthday niya? Oo. Wala, nahatag siya. Mamagay ko na nito naman ni Gapon. Matagpati si Judith may natay balo. Judith Ramirez Gara mo may gagrit niya. Mata kay balo. Wala man po sa itong group chat. So once again, happy birthday nga to kang Ma'am Irene Nacion Villa Flores. Ang amuha diring kauban sa opisina. Ang amuha ang Executive Secretary. Baik, yung minuto sigara, human mo labay ang alas 7 sa Kabuntagon. So, nagsaulog na ito mga igala sa kining sa to Women's Children's and Women's Month. At bulungan mo ba ito gingon? National Women's Month, no? So, matagpas report ni numero 4, dunay 22 ka mga local government unit ang nakuna, no? Sa pag-implement mga igala ni ining ilabi na sa Acta Republika 92 sa 62 kining balaod nga nagtumbok sa mga kalapasan patok sa kababayenan ug sa ilang kabataan o niya mga pagdibinsa sa mga biktima o mga silot
kitsa itong nakalapas niini. So, nining balaura mga igala, nalakan si mga lalaki, no? Eh, ditakan niring definition, kanang itawag nila o violence against women and their children. Bilang ko sa ikwato ni mo din na, no? Imong asawa, imong daog-daogon, imong kani asawa, sakit sa babae, nga aduna kay kalambigitan, samot na wa kay relasyon, no? Kanang klase sa pagpangabuso mga igala batok sa kababayenan bawal aning balaura. Naaga ni gitawag niya physical violence. Kanang imong pansimbag ng asawa. Dako nagsilot aning balaura mga igala, no? Kanang gitawag nila physical violence. Kunya dili ra kay imong kulataw ng babae or kanang imong asawa or imong uyab supak aning balaura. Na gitawag nila sexual violence. Kapag imong pugso ba? Sabi nga, kapoy mandong. Kapoy ko imo ning trabaho nga kinahanglan imo kong trabaho. Sexual violence, nagpasabot na nga dunay kalambigitan sa kabay o sexual, no? Na himuon patok sa usa ka babae or sa kabataan ini. Sama sa rape, sexual harassment, sa ibuti pasabot ni sexual harassment. Kadaghan kasi ano. Asa man rape pananglitan ba? Maghikap ka. Oo, siya maghikap ka, no, wala kay pagtugot. Kinala ni mandangin ka? Langit ka, ikaw paday, ana. Dili kay sangat lang kuan. Dilo ka di kay sa panghikap sa? Kinala ni rape kay kapo ko. Kaya mo makanidom nga lang example na lang sa Changi ka nahot ka ayon na maigo na ilahang private part. Wala na tuyo ah. Wala tiyo ah. Oo. O bayad garo sa mo. Ha? Ano juga mahimo kada ako sa loob ng mga iko. At man man ka namang kay Bino de Changi, Go, jud. kay Bino de Changi, Tangan maigo. dagon yung maigo. Tingalagay ko ni kubuko tutoy na Manila sundo. Oo. Ya kira mo ko magtagat. Dili mo kay. Normal, dili ka ba? Kay o ako panglingan mo ko. Which is normal na. Kay Dili mo tagali. labi na din isdaan rin ya kana magkapok na naman kay Wala ka ba? No, tingala ko ng isdaan. Nga kana mga kulir na namas ko nga. Hindi sana ka pre. Ako sa lakbit kami manawag ang tandang mga mimili ni. Kana ba galing si isdaan mo kana mga kulir na naman was ko nga. Wala kagian. Lugangan pa ng atong mga istributoring diya nga maghatol ang isda nga ikarga karmatilya, musabot yun. No, muna nga mga tao diyan maghuot kay kani mga kulir sa mga tindira na amantay budigan niya ilalo man ng market collector's office. Naa naman ang mga kulir diya, mo nang mag-agi-agi tayo magtakilan usay ka ng tutoy ang mga mupray mapula sa itong buko-buko. Makapusya juga. Oo. Hindi ka na. Hindi tindog yung pusya juga. Dili ka naman magpilipili man tag-isda. Oh, ikaw lang siguro. Yan apoy mo agi. Naman na kung agi ko, kay maglakaw din na, magtakilid ko, kung babae na akong kailang ko, magtakilid ko, magtalikod ko, magtubang kay, ano yung nakudukan ko, sa mag-uot, may doon niya, mag-breast to breast niya. Oo. Normal na no? Magtalikod ko, niya, kurba kayo, kay tanawat, asa ko pala, oray, balik ka. 9 to 6 to. Dahil niya sa section 3. Physical violence na siya. Bakit siya? Sexual, no? Naman, literally, Oo. sexual violence Mm. refers to an act which is sexual in nature, committed against a woman or her child. It includes, but not limited to, letter A, rape, sexual harassment, act of lasciviousness, kanang acts of lasciviousness, kanang Wala. Oo, kayong- Sit na to ka na kinulay na. mangliig, supak na, no? Mangliig ka diya. Tanan nga mga murag imoong labang kanang babae nga basta nagkan mo basta sa mga mo. Basta. Basta. Naman. Okay, so sa luwato ng report, kaya pa rin suta na. Ato sang kutloon, update doon traffic accident ikos Manalon. Diin o babae, gidunggang patay dito sa Lungsod Bindoy. Atong kutloon na detalye sa police report gikan sa Negros Oriental Provincial Police Office. Ano matay police ko?
dapat i-preskon sa Norbo. Ato gawaton ng report gikan sa Tugkawan Kaelakay. Kaya may buntag. Tira! Usa ka motorista sampang sa mga alas ini human sa itong traffic accident alas 10:35 sa buntag niya atong Marso 1 sa National Highway Barangay Mapaling Malalog Negros Oriental. Sumama sa inisyal investigasyon ang way na Isuzu L-Truck na nagkargong isda di man nimo sa 48 anos ka driver residente sa Manuyod kinsa nagbiyahe palalo sa Gulungan City Congress Truck Helper ini na taga-Bulisong Manuyod. Ang L-Truck bibangga sa itong mga Motor Star 155 motorsiklo na walay plaka samtang ang motorsiklo ng bigit di man nimo sa 31 anos na maglumang at tagabarang yung mahalod uban ng asawa kung pagkatulikan nilang anak. Tungkol sa pusog sa impact, nahulog ang truck helper samtang na sa tubangan sa truck at driver sa motorsiklo. Samtang mga last ini, nasunod sa truck kung nakaapog sa Malupangus. Ang mga biktima na linita na sa Libertad Infirmary Hospital o Governor William D. Villegas District Hospital alang sa nilali ang pagtambal o padayon na pagkaalim. Ang panagilitaran na dahil ang arrival ng driver sa motorsiklo sa Himalano Rural Health Unit. Samtang ang driver sa truck na tunay gamay sa magdala sa police station alang sa dokumentasyon kung pag-andam sa posibleng kaso na ipasakang bago kaniya samtang paray pag-investigation sa kapulisan kung ginawa sa unang motorista na mag-ampi umusol sa balaw sa trapiko ang malikayan ang susang trahedya samtang sa laing balita partikularmente sa lungsod sa Bindoy papayag sa nakarating 4 anos na babae kung ang ginugaw sa ito bago para ni Kabugan ng Bindoy alas 3 sa hapon ni Ato Marso 1. Sumara sa kapulisan ang pagpandong kang ikataho alas 3:30 sa hapon sa diyang personal ng iato sa Binoy Municipal Police Station ako sa pabayad 7 anos kampany ang report ng krimen. Sa inisyal nga investigation nag-inom ang biktima uman sa laing kainom nilikin sa mga nitaho sa report kung sa diyang niabot o niapil ang 55 anos na lang suspect na residente sa samang barangay. Nasari na nagkalanis ang suspect ang biktima tungkol sa personal na barangay o sa kain sa baranglanis gisuwen ang tapagbugaw sa suspect at kauban sa biktima apan nakalikay kini. Ang biktima mo hinuin ay ibo sa tuong mapakay sa liyong ni ini hinundan na nagkiling dala sa Binoy District Hospital apan gilkaran ng arrival sa ating physician. Samtang voluntaryong surrender ang suspect sa kapulisan at kung karoon na sa pustuliya sa Binoy Municipal Police Station samtang iandam ang tukmang kaso bago kanila. Kung mo kantong nakalat na itong balita sa lungsod sa Bindoy, kinabalitahan ko ka na ito sa Free Bio Capsule, the antiviral and antibacterial specialist, maayong pagpaminausap ni former High City Councilor ni Kuisan Marimari Lucy Mablotlo, Commissioner of Surgery, o ni former High City Vice Mayor Domino Salma. Alam sa February panatang ito sa DYST 154.1 Radio, Kinsasty Patroller, numero 18 Kael Akay, maaga na utang kanakalimutan. Okay, nagasamat kaelakay sa imuhang police report gikan sa may Negros Oriental Provincial Police Office. Dalam sa press con rong alas 9:30 pasok magkaapong trata. Pero Martes na ato ang mga karabuan gikan sa Kamanduan Provincial sa ato ang sub sa mga pwersas kapulisan. Alas 7:31 sa kabuntagon ang maong oras o report ang ato sa kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Ethylene Extract na sa Alcasi nga para sa butika parnasya sa inyong lugar. Buntag di ay ni Miss Catherine Villa Floresi. Mayang buntag di sa ako ang amigo kagawad sa barangay Ilaon, barangay 6 Ilaon. Kagawad Inso Asipron. Nakita ni kagabong adlaw. Salamat sa imuhang libreng pangapit. Pamahaw na ito. Diya sabay Charitas Itri. So nakita ming kagawad Inso Asipron. Ako maning classmate. Ako po ning silingan sa Manuyot. At the same time, puro namin tagatanhay ron. Tante po tanhay. Sa mutante po. Estado siya. O kagawad na sa barangay. Right. So, matod pa niya,
Kining naka-line up na yung mga kandidata pagka-barangay councilor sa Ilaud. So siya, si Kagawad Inso Asipron, deklara siya na nako, no? Yung nako pa siya deklara. Kay, kami, classmate na yun, konsyal po diya. So yan, ay gusto yung ko, no? Kini plano ron sa 2000, na eleksyon. Siya nga, nalakuskuan kining, nalaman dito sa posisyon sa Kagawad. Kuan ko, kining, pataas ko. Ari siya dlagan siya sa pagkakapitan sa barangay 6. So, Lorenzo Asipron Jr. Si Inso, nag-iingon nga, so lay din nyo ang servisyo sa taga Manoyo. Nag-iingon nga, iyahang pag-servisyo diya, tinuna na yun, kung pinangay ng kang Lorenzo. Basta Ilaud, haud. Kapitan Inso na po. Ano gitu? May butang ni mo niya Kagawad. Inso Asipron. Basta Ilaud, haud. Kapitan Inso na po. Guys. May bagong tagline mo Salamat boys, first greetings ka pamahaw mo niya dyan sa Crispy King. Mahiran na nato niya. Ay, problema na, speaking ko na. Satu kapi doon na, Pin. Paid before broadcast. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, boys. Happy birthday greetings. Pamango ramo sa Crispy King. Mayaran nako laan. Satu pa prepaid. Kuya, pag-greet lang ko, happy birthday ni Charloy Miguel Miguito Icadis. Salamat Kuya Gigan JP Aguilar. Kanya lagi ko may kala nun, nagalang na mo kagahapon si Barangay Kagawad Lorenzo Inso Asipron. Kanya dagan siya kapitan diya sa amo sa Ilaud. Pero ang una ng istorya is si ang unang rabal ang dagan si Kagawad Tupet. Oo. Pero ako mo nakapalwat po. Wa ko kapalwa. Ano ako din mo na pre kay kuan gining karoon na to happy to ya. Okay, as per information ato po na ko gikan ni Kunsel Asipron, di ba nung padayon si Bubit? Di ko siya padayon. Kaya wala pa ko yung tiling. So, mabdaw nga murag tulo sila. Tulo sila. Si Kunsel Inso, ang incumbent si Junjun o ang last premier nga si Kagawad Dandan. So, bayubay na lang ang mga muling yada ni Inso. Pasan na ni ini si ako pa ito yung balakon ni Consiala Vinos sa Lugronio. Kanya, gidapit galit na ni Kuan ni Inso. Sige, karir ko sa radyo. Si Paring Roy, doon na slots. Bidlan siya usa. Karir ko diri. Pwede pa rin mo na ikaw yung sulayan. Si Paring Ron Liray amo Andri Pambato sa Diway Isting mudagan O si Miss G, o si Miss G na laman. O pwede yung Miss G. Ako sa sang gidiscourage ngayon ora. Ayaw na kay. May kwarta. Ayaw. Wala naman. Ano mo guna? Pwede mo guna ni mo. Dili mo guna siya mayon nga kining gam agrata kay. Dili mo katiyaw-tiyawan. Di na katiyaw-tiyawan. Yeah, kay Katiyaw-tiyawan. Di na katiyaw-tiyawan ng barangay election ay. Kay na katiyaw-tiyaw Krista. Sunahan ay katiyaw-tiyaw. Gusto barangay na? 4. 4 din na yun ha. Dili. Kailangan dito ka na mo barangay sa Bulagan mo na nga mo. Alay ba katiyaw-tiyawan? Kana nga mo na Bulagan daw ganat pero nag-iusan. Ayan. Why na Bulagan? Manaya mo aliya. Panahon pa na rin barangay mo? Ako nagpasalamat ra ko ni Kunsyal Inso Asipron Kaya yun lang ang slots. na
iya po tang gidasig. Mm. Wala man tayong iya tang gidasig. Naman doon pa niya kagahapon. Apay ay na panurin. Ako yan siya ko. Kaya wala ko yung manhagan, pre. Ha? Wala ko yung manhagan kayo. Ay just doon no, kaya ako siyang ginamanggon nga lansar na manggod ko niya. Kung magaybanto kining barangay secretary. Sa una to. Sa una to, pre. Ya, acting ko nga barangay kining incumbent barangay secretary na nangan mi sa kong kapitan puro mi nga perdi. Limang ka sa 28 kadidagan ko ako si ka 22. Oh. Nya peturay ko ako. Bisa balik-balihon. Oh. Bisa balik-balihon dyan, pre. Magani nga sa 28 mananagan og kagawa diya sa ilawon, ika 22 ko. Di bilaywan ako, nya pito ko nang Ay, kuan. okay. Ano, nasabot ang alphabetical ang kuan. Alphabetical ang pagsulat. Oo. Layo nyo kayo. Kami layo. Kahit ko na, why na ko na uban niya kami uban to? Sige bro. Sige bro. Murang Alphabetical na rin sa una, pre. dili ko na mo lansar. Ako mo daw magupre basta isanay ka mo. Isa na eh. Oh, kanang nga pumrom piti. Oo, Si ng presidente. Apoy na yun. Presidente. Sana ka. Those are in favor of Roy Ibanez for President. PTA President. Isang kamo, ay isa ka nang. Wala. Close tayo. Nung may pagani, close na. Kanakan ba mingon nga, ay si Iroy na. Oo. Pagkapot sa Federated, maugyapon. Pagkapot rin sa high school si Dudong, si Inday dia sa Miraflores Sola. Kita siya pa yung presidente. Mayroon matay sa akin kamo. Yan, barangay niya yun, ha? Pagkapot sa barangay, ito ka sa iwit. Nani mo na makita ang diferensya ba? Oo. Kaya ari ka sa PTA, o may palitanay. Wala karay. O may palitanay sa PTA. Oo. O niya face to face na dito. Wala ko sa PTA na kimingon nga atong pasultiyo ng atong mga gipang nominate. Matalay dito sa tubangan. Introduce kayong pasultiyo kagamay. Kaya kandidato man ka. Nyawa man dito yung sumbre, pangatag. Wala man? Oo. Ismail na? Di isa sa kamot. Ngayon itong maestra nga mag-preside, you can only vote once. Oh, nya kadaghan po daw sa PTA sa kanay kamot. Ang katong una nga matawag, kadaghan mo di mo daw. Nya kaya ako kayo sa maulay, nya ano mo daw ko gisahan ng kamot mo lagi na ko may PTA na kay mo daw ko. Oo. Pero makabot sa eleksyon ay gini pundos banga. No? So nadia nakita mo na po ang kalainan. No? Nakita na po ang kalainan. Kaya ato sa PTA eleksyon, kung sa mga organisasyon, wala may bayad, wala may subri-subri. Bisa. Panis ako nun eh. Daya mas ako nun eh. Akala na kan eh? Kinsa ni kam? Sa 4. Kwatro? Okay, 4 kini. Wala na ko na lang. Oo. Kaya malintan. Sige, standby. Ato numero 4. Kaya kanina yung guys ko tayo nga. Good morning sa umabot kagawad Ron Lipinis o kagawad Roy Ibanez. Wow! Umabot kami no? Pero ato yung umabot doon. Ano sila mo ito na Ito nag-report? yun ang mga cooler na sa tunga-tunga. Magduko-duko na lang ko kay last time yun ko magtumba kay cooler sa tunga. Manang manawagan ka sa taga-Changi nga susiyon pa niya ba ang tanang mga kininiong cooler na nang sa isda na nanas tunga. Gamakin na po ng dandalan noon. Ako na naman ito mga igala, kininiong market report. Live from the field. SD Patrol numero 5. Holiday please come in. Yes, holiday. Bunal. Yes, pinagdalaman Kuya Randy, mayroong buntak sa mga hindi kami nawat sa balitan tulog-tulog. Siya, bisyo sa nagpapagalitan sa merkado sa siyudad sa Tanay. Ang bisyo sa bango. 220 ang matagkilo, ang bangsi, 120 ang matagkilo. Ang tuna, 500 ang matagkilo, pagtamarang 200 ang matagkilo. Manulto, 240 ang matagkilo, ang mayamay, ang 450 ang matagkilo. Ang iyanag doon, at nagkakilo, 200, mabot sa 200 ang matagkilo. Ang tugnod, 160, mabot sa 200 ang matagkilo. Ang kulang ito, 80 ang matagkilo. Tulingan, 200 ang matagkilo. Ang guyaran, 10 ang matagkilo. Ugan na po, uyang pa, matagkilo, 80 ang matagkilo. O ang presyo sa kanibago, 300 ang matagkilo. Ang pure over 350 ang matagkilo. O ang atay, 250 ang matagkilo. Ang tiyo, 230 ang matagkilo. Ang magkara sa kanibago, 250 ang matagkilo.
Ubang bisyo sa kaning baka, 400 ang matag kilo, ang latanang 280 ang matag kilo. Ang panis sa kaning baka, 150 ang matag kilo, ang atay 280 ang matag kilo. Ubang bisyo sa kaning manok, 120 o baduna bitag 230 ang matag kilo. Ang atay 240 ang matag kilo, ang tiil 130 ang matag kilo. Ubang pako 240 ang matag kilo, ang batikoro 200 ang matag kilo. Ubang presyo sa ugat ang mais aduna tag 47, aduna bitag 40 inuiti ang matag kilo. Ang umay 44 mabot sa tag 60 ang matag kilo. Ubang presyo sa mga panaton, ang awos piso sa 60 ang matag kilo, ang sibuyas aduna tag 40 o piso sa 60 ang matag kilo. Ang kamatis sin ang matag kilo, ang luya 120 ang matag kilo. Ang atsan 280 ang matag kilo, ang sili nga espada 130 ang matag kilo. Ang luya 150 ang matag kilo, o ang patata 140 ang matag kilo. Ang carrot 130 ang matag kilo, ang repolyo sin ang matag kilo. Ang bagyo beans sin ang matag kilo, ang kalabasa 50 ang matag kilo. Ang sayote adunay tagit o tagpinti ang buhok. Ang apara 80 ang matag kilo, adunay tay okra matagit ang bakan. O adunay po electric nga tag 300 ang matag kilo. O mga kato ang matisyo nga nakristate na mga paraliton sa may kalim sa siyudad sa Tanay. Maring pagpagila o may utag, ikani ikong siya, 50 salma o ikani right near yung salma. O maring pagpagila ni 30 ibig mo of the Mount Cortez, dili sa may Tanay National High School. Kung alam na lang sa programang Balitang Tulog-Tulog sa DYST 123.9 FM1 Heart Radio, sini ang inalisip patulang mo meron 5 Sanity 340. Okay, salamat Hanidi sa imuhang report. Ang mga report sa kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sa butika, parmasya sa lugar o dili Tanhay sa Hamara Herbal Products Center. May butang ni Dr. Ramil Uy. May butang di ay sa mo ang CEO Sir Nestor Villaflores. Ngayon po tayo, sir, naka-watch live sa ito ang programa. Ito ang basig nag-connection na siya sa kuwan. Oh, yan. Yun naman to siya nga. Kung kini tawagan na siya nimo. May kaso, no? O, kuno na ito sa title pre. Na, kuwan, lagi yun. Dagan, may wala-wala pero ang pagkuhan na po, pagkumpus. Sa title naman. Title gani. Taga mag-ubong. Kung hao ba po. Happy Tuesday, Kuya Roy, and only good morning. Ayong buntag sa Delimonio sa Ulis from Laguna. Salamat din kay doon na tayo pamahaw na. Nanti pamahaw, sulban na. Kaya problema din sa break. Kung pamahaw, ulit ang kilibrig na i-birthday. So, atong balikan to si Consigliere Enzo, kabayan naging eleksyon may gala. Ako manggon na-obserbahan, manggon ako, muna di ako nakitaan. Sa ako na nga par sa akong personal ba, nga pag-abot gani o eleksyon gani nga kanang barangay man tingali ka, wala kasulay po dahil sa taas. Ato dyan kasulay yung puluton, no? Pero kahit hospiti, nga way kataganay, bisang dulsi, ay, nakasulay ko din ko katong ningidagan ko og kaning student government sa Diaz Villaflores Ona. Dagan mo ko diya og kining presidente sa mga estudyante, student government. Wako ka daw, napildi ko ni classmate si William. Kay during the time, pumatay mga pamphlets, yan di po ko maka-kampanya-kampanya, room to room, di ba ganing room to room, kay hapong gibagis lawas sa Kaya kibo campus di ay. sa di po kuhan campus. Sa Guanian, student government. Government.
Nya ang ako mga senators, kinamay may mga sa namay mga senador. Dayon doon na po yung mga representative from elementary, high school, o sa mga kurso. Doon na may mga representative. Sige ako ang grupo, sige bulong na ko, kaya ako mutunga. Eh, magkainumdum ko na po gibate ito sa lawas. So nag-attender ko og rally sa eskwelahan murag 2 times ra. Then nagkabalik ko eleksyon na. Agyon si kini si Ma'am Kuan, si Ma'am Mirisa Curi, kami maning kaubana sa student government sa una, pagdansar namo. Tapos siya. Namo si Ma'am Neri na taga-opan to siya. Bakit ko mga kasinatian, mga ulo eleksyon. Kaya muna anak ko na ginagay ko mga pedyon. Yan sila. Imunan ni sila na imuang na Ginakupan ko na. pero pwede papayan. Pero pagkalagas katawan niya, matasadyo. Oo. Muna na mga agat na ako, ilabi na to, kung kumpare des pulo, hindi ko panagdagang konsyal syudad. Yung kupre, ari na po sa... Sa'yo na pagdagan, Ray. Ha? Sa'yo na pagdagan. Sa'yo na malumur ka. Ang uli mo ako, kamas to, mas nilagana yan eh. Mga kaya. So, iko, niyaman ko sa radyo, kanihan ko, public service magyapon ni. Salamat talaga na ini nga sila si Sir Nestor, si Ma'am Laila na aning radyo kay public service man ni, pinagis pagkatod sa mga impormasyon, no? Mga pinakaulay, pinakalapas ng mga balita, diya ninyo. So, sa natad sa public service, niya naman may dire. Sila binag na magpadala ng public service, na yung mawala, public service mo na. Oo. Sama ring giturn over dire nga national ID nga gipanagian ni Clint Escobar Tiritis nga mulupyo dias pungtod kay mao may address butang diri sa iyang national ID. Mura ko di na minaw natos pungtod. Kay? Wa man nagsugilon nga, "Uy, ito dito imo ang national ID." Sige naman kanang si Kuya Roy. Tripis, baby. Hmm. Upload na yung mga video ka rin. Amlan, San Jose. Sa Jose na. So, pero iyang address diri sa iyang ID pungtod man, barangay Tris. No? So, more public service na siya. Sama na public service diri mga binsuari. Public service diri nga matigulang sa mingon ko, "Oy, ano sa may payout?" Ako'y pangutanon gani. Oo. Balar po ko nga pamay gipospon ang kuan kini niong DSWD kay di ba may dilhatdan og schedule kay kaning DSWD mo direktor man sa mga kapitan. O sa ilang pong Facebook. Kaya kami ato ra sa Facebook maglantaw sa ilang page. Niya kanang ilang information og dunay kining gitawag og payout ana man as mga barangay officials, no? Unta kini pong DSWD mga tanang mga tigulang dili naman ang pagtug barangay hall, no? Yung isugo po na nimo mga BNS o mga PHW kayo mag-uras wiras imo nang ipadala diri sa radyo ng inyong mga schedule, pag-announce sana ka na matigulang ikaroon mga panahon, matigulang radyo man na may gipaminaw. Radyo na, di ba na sa ng Facebook? May butang dia ni Sir Omega yan na nakilig ng iyahang press ganyan mo to ganyan pre. Kung si Loto ni Consiel Tikboy Salma. Lamat kayo Consiel Tikboy, no? So, asa ko na pita pinawa? Radyo. Mga tigulang. Mga tigulang. Bisa mga bata, minaw na. Oo. Ako din ang pato radyo pre yung gagmay. Hitsik kayo. Pang monitor ba kaya mo tatina? Monitor ba ganun? Butan na ako lugay naman ko radyo na, di ko yung monitor. Karon mga igala, kung monitoron, ako sabihan kong tigulang ha, kay kanang tigulang ron, ipagaling mo naman yung mong bitsin. Pero ang tinuod na radyo na lang ipaminaw. Radyo na kadagdag. Bayan nagkuhan sila, nangguri-kuri. Mintras galikin sila glumboy, radyo nang ipaminaw. Yung isti ba yun? Di siya ba yun? So, kung doon mo din mga ipaibalo, kani di ba isti, serbisyo publiko man, feel free, no? Pamang ko na bayad. No? Kana magpadala mo diri o public service, wala na ibayad eh. Ang bayaran niyo karang magpa-advertise mo. Na may tindahan din na parang dagang mo palit yung pa-advertise. I-endorse kong Ronnie Pinyes. Ari mo palit kay way bayad. Na diya mo na kinabuhi na mo diri sa radyo. No? So, kining ato diri, ang serbisyo publiko, manang salamat ra ko ni Consiel Inso. Nakakita siya nako nga potential na ganis nung Roy imong Consiel.
patuang ko ni si Alinso, ay ka na kulong. Kulong kining isin manggod kay mangutana po ni Konsyal Venus Logroño, iskan dako ang magyud ay magasto na to. Kain ta boleh gustuhan ay kay isa na iras kabut pa. Apil ko. Isa na iras kabut. Kay o pag-alagad ra mga pagpanday ra o mga resolusyon o ordinansa para kaayuhan sa barangay asa biyungan pa na sa mara. Magkabati bang mo diri mga igala nga usay doon natin mga suggestion ba para sa ikayo sa ato ang barangay na kung may mong barangay kagawad imo ra man ang i-convert into resolution pananglitan doon na kay parehas panigrodli nga og siya makadaog diri sa barangay 9 doon na siya resolution imoon aw nga magama sa ordinansa nga paghingalan og mga purok-purok prosedure sa barangay 9. Purok. Sa ato pa mga ikala doon may division, no? Barangay 9 kay iman ka makay diri ka sa kadapita. Purok 1 ba ka? Purok 2 ba ka? Kung abag mis mga riders po nga walang swito sa mga barangay. Kailangan man ang imong pasara pag resolusyon. Unlike das ubugon nga doon na may purok 1, purok 2. Sa amo sa Napulagan, doon namin si Napulagan, doon namin purok po dito. By block man na, dugay naman na, block 1, block 2, block 3. Manana. Nya na pa mga ngalan na amami dito kanang gitawag na mo kaning Imbalcadero. Naami gitawag diya og Sambang. Naami gitawag na Napulagan, diya sila na. Na po gitawag na mo Kimoy ng taga Kimoy. Kipolo na. Dres barangay na si Parigoli kaplano nga ibutang division ba kanang identification ba? Sa street. Asa street siya, asa kiyon, sa wanay. Pananglitan karing atbang likod sa United Mutulayan, siya nang tawag diya og kuan kining abot dito sa kay barangay na pa dito sa Kaurini. Butangan ni kaning purok negosyante. Okay, hindi ka mo negosyante diya. Sa Nuibi. Ano, di ko na natin. Dahil karang sa eskwela, purok estudyante. Eskwela ba? Unay mabugna tayo lugar di ko tayo ito, Niebe. Unay mabugna kay Irian Nelson, Barangay Nuibe. Niebe. Atong sa Niebe, diyan na rin. Kaya pagkatapos sa mga rider niya, Asan yung Niebe? Purok Niebe. Na may delivery si Ronnie Piñez, purok estudyante. Pagkaya purok estudyante, talay na siya, isti ako dito sa barangay yun. Ako na dito sa division office. Anak. Kaya hindi may mga ano. Butang na siya ang purok estudyante. At bang anak, di ka dari sa atbang namo, kining United Mutulayan, Nilias, Prince, abot dito sa likod sa Gagaurini, Prince ba Prince, Changi, tangan na din, purok negosyante. Pag yung purok negosyante, ana sa likod ng maray. Ang maray na pag-ingon na Ronnie Peñez, purok negosyante, Barangay Nuibi, Tanay City. Kanang purok negosyante na sa likod sa Mutulayan. Dali ang matutulayan mo. Namin mga balay nila, nadi ang balay nila ni Kagawa Carling Reyes. Nadi ang balay nila ni Albay Nito Cornelio. Tanga wala ko mga sideboard na usang street sa mga kali kalindaan, kalimbangko, wala ko ni bukali. Kanang pag-intra na nato ani, kilig sa Thursday. Kung ako na, ikaw na may movement butangan Kali Visi. Kaya karagano naman nga, karabang na idalandalan niya kayo sa Villa Flores College. Dapat yung kali-kali mo na, kali-kali ito, pagpunta na siya. Kanto maganing na isunod na niya itong napay itong, naapa itong kananang milo na, itong anaming mga on na, na may berdagang estudyante mga on. Ang tawag na ng iskinata, di ko malikot. At bang namo mga igala, kanang abot ito sa Villa Flores College, bako maramo na diya Kali Visi. Kaya nga naman, ato man ang mulusot sa gate yun sa Villa Flores College. Masunod kari. Magawas ka na dito, Villa Flores College. Di ako nang tawag niya o Kali Visi. Para yung nilim mo ba Kali Visi, Rati Visi ako dosahin. Nagdating klase. Yan na sila si Konsyal Carling, si former Barangay Kapitan Baliga, anong wagi. Si Konsyal Carling Reyes, anong wagi. Si Nito Cornelio, anong wagi. Si katong patronizer sa Dragon Fruit, anong wagi. Kumusta ka sa kakawat? Kalita? Nalala sila.
So muna gitawag na siya Carly BC. Carly busy. Pwede ko Villa Flores College. Kaya ito magkamagawas dito. Oo na. Muna plano ni Pare Nonli. Pamunta ka na to, mga Carly. Ya kari kari likod na Carly. sa barangay Yes. hall. Kari likod sa barangay hall sa tawag ni mga napre. Oo. Nari mga ako, ano na yung mga historya ito mo ibutan. Kaya na kuha na kali barangay hall. Ano man nga. Ana sa likod sa barangay hall, makatutol na mga dayon. Alas 8 naman lagi ni. Yan, makuha yung dinit dito rin. Sige. So, standby mga igala no. Kay man Euronews kay Lemmy, kailangan ni sponsor. Mabigyan ko nga kana mga sponsor. Dahil mamunta na pre. Nga. Kaya yung sildo, asa mo nakuha mo? Oo. Sponsor. Wala, pwede rin. O wala sponsor, wala, hindi may maniog. Doon Kaya na. sabi, bayan mo kuring di. Doon na pangalan ko yung sponsorship ron na mo. Si Tay Palabras. Ay, si Tipolabra sa ito, si Consial Venus, ako na itong gingnan, si Matt Carol, ako itong gingnan, ako mga suki, mas si Tipolabra sa buta mga igala, Abril 2. Dos. Abril 2 ang Birni Santo. Pizza 3. Abril 3 ang Birni Santo. So 1 month gikan ron. Mag City Palabras na ta. So good na may place inyo ang mga basta ka lang ng mensahe pre sa Kaya ang mensahe sa Puesma. Prisma. Okay. Silpin tayo sa minuto suman sa alas 7 standby sa New News sa balitang tulo-tulo balik ni Malawang ini. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio, Swiking Up. Sikpin tayo 9 minuto suman sa alas 7 o karon aniya na ang ulwan sa mga balita. Usan ka 22 anyos sikop dito sa San Jose gumikan sa illegal na druga. Laing nga lokal nga balita. Turnover o assume of office ceremony gipagayon diya sa may lungsod sa Amlan sa Negros Oriental Provincial Police Office Command Mitambo. Usa ka pribadong negosyo mo tukod og modernong labayan ng basura dito Tagbayas Dumaguete. One Island, One Dream, opisyal may gabrihan ang niraang 2026 kung Mayor sa Gabriel doon na minsay. Ulwan sa mga balitang nasyonal. Ombudsman Boyeng Remulla miangkon nga nakitagbo kini sa staff sa International Criminal Court. Senador Tolpo nagpapuwag og mga emerhensiya panagtigom alang sa kaluwasan sa mga OFW sa Middle East. Pilipinas nagbintener sa alert level alang sa mga Pilipino dito sa Israel taliwala sa gubat nini sa Iran. Sa sports gilas gikastigo sa Boomer. Sa ato ang showbiz balita, Ilis dili magkibalik kang Makoy. Ang detalye kami balik ni Malin. Si Rochelle, ang akong bugas-bugas ni ako na sa akong likod maingon sa akong mga makita 500 lang kakapsula na ang sulod sa tulong na semana. Wala dyan dahil ang akong bugas-bugas best dyan o kikiti mo ang kita 500. Ako si Mary Ann. Daghan ang tabi ako nga dilawan. Pero ngayon nagyon ang DJS Coffee. Walay lamot nga lami ang sabon. May focus pa yun ang bag sa ako din. Sukat ka ng gabi ko. O DJS Coffee.
sa mga ipagkapoy o luyang lawas, sa adunay arthritis, upo, ilana, may diferensya ang lagos, adunay asthma o anemia, tuma, o angkasi, Alkaline ng vitamin C, pagkatarang sa pag-maintain sa kahinsok sa atong pamani o kamukugan. Maligaya ang pag-atake sa kasing-kasing, limpunon ang atong immune system. Power Booster Alkaline. Para always healthy, mag-Alkaline. Alkaline ng vitamin C, mapalit sa tanang mga butika. Alkaline. Pinumlumi ka nun na nga ako ng atong lawas na eksakto ng vitamin C. Kaya ang alkaline ng vitamin C sama sa alkasi, garantisado kini. Luwas ka sa tanang mga balatian, bisan pa sa gikadlukan, nga hulga sa pagkuyanap, sa magkamatay at kagaw o balatian, pangantay kagaw kini ng vitamin C. Alkasi, alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. There is Tanay St. Teresa Pharmacy. Alkasi, alkaline based vitamin C. Plus, natapangan sa kaisipin mo sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Yan, ulit yung kakangalan. 72, kabulat, maalat, ang mga ganito. Sa mga mga sakit, sa mga pagkainom o dragon fruit. Nakakain mo sila mo, suka tulog, suka hira, suka sabawa, suka pamit. Sa dala kainom ng dragon fruit capsule o kape, malindot lagi mo maminaw. Dapat ba na yung doktor Okay. Dragon Fruit Plus, natapangan sa kaisipin mo sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Palit kanunay sa maski pabarato, burgwa palit kanunay sa maski pabarato ng herbal capsule karon sa inyong mga butika way lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bugol-bugol kini mo hili sa mga sis sa lawas kon may high blood kanaw, diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay adto na sa pinakadul nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado, palit na kamo diri sa Tanay St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pisos ra ang kada kapsula. Mga penatara! Aniyan na ang kape na makaayos sa lawas. Ako si Norris Zuniga, 64. Noong pandang habitat for ang akong nagamit na kape o kanin kapsul. Ang ako dyan naman dyan sa kape, mo painit ko sa tiyanggi. Yes. Dahil yung dragon fruit ako ang ginainom. Kanya pagkatutod ang mo, kuan ang akong singot, diba? Maayo ko di ay ni siya. Ay, balik ko kapsul. Kinakang yun nga, magmutilo mo sa dragon fruit nga kape. Kay maayo ko na siya. Update ko na yung lawas. Salamat din. Tinukon dyan na. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix, mabalik na sa tanang mga butika o pagpasya sa inyong lugar. Nagatilaw ka na ba sa lamian? Humotong herbal pagayon ka kape. Yan ang ipahirang-ilang pinakabagong herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, at taso, kolesterol, dili makatulog, tilawin ha? Disenyo kini nga maayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee, adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, mga pinata. Sa atong kinikambihan, kaumanan Dragon Fruit Gold 12 in 1 capsule alang sa tingkol ng immune system. Di pwedeng magyaki, pwedeng pasanda ng lain-lain na balatian. Dragon Fruit Gold capsule magagamang sa mga gaanto sa diabetes, insomnia, hypertension, bukol-bukol sa kalawasan, upuan magbalatian. Ang inadaw na manginom ang Dragon Fruit Gold capsule naghahatag na humay sa stress o anxiety, maayong pagtulog o digestive function. Sa dapat po, at mag-antos man na pwede rin imunisuayan. Dragon Fruit Gold capsule na nagulbay sa giantos o pagkahasol. Dragon Fruit Gold, 12 in 1 capsule, available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Ang iyan ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress sa magubag, magkatabang, magkontrol sa blood sugar level ug bad cholesterol. Makaayo sa atay, muhamping sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang panginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule,
makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa mga isod ug katulog busa nga mag-antos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa ginaantos nga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Ako, basta yung twist, Hard eh, sa gana? punto, Hard twist. sa sarap? Lakas to the max? Armax Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapagdasi. Hard Armax. Maka-improve sa workout sa atong performance of sexual activity. Makapapabag sa high blood pressure o mutabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapapabag sa mga hubag-hubag sa atong lawas. Sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapag-boost sa atong sexual energy. Armax. Armax Extreme Coffee Mix. Ito sa rin siya ba? Pick up. Hard extreme na. Otso minutos naman sa alas 8 o karon na niya na ang detalye sa mga balita. Usa ka 22 anyos nga lalaki ang ginagop niya sa kapulisan dito sa may lungsod sa San Jose ng lalawigan sa Negros Oriental, gunikan sa Kalapasan sa Akta Republika 91 sa 65 na sikop na ilang usa ka alias Rimar taga Puro Cruces, Barangay Tambo Norte, San Jose. Kaya nga suspetsado na sikop ni pinagi sa bypasta operasyon. Niyato nga adlaw nga nakalabay mga adlaw sa Puro Kalatsutsi, Barangay Tambo Norte. Ang bypass operasyon ay mo positibo o nasapan sa akto ang suspetsado na nagbaligya sa illegal nga drugas. Laing lokal nga balita. Nasaksihan karon ang usa ka makasaysayon nga higayon nga opisyal sa pag-update sa Negros Island Region Athletic Association Meet 2026. Os mayroon nga nilaam tuig 2026. Dila kini sa post sa Facebook ni Mayor Chiquiting Sir Maria na pa sebagai dengan dili lagi usa ka dulang pagsuporta kundi usa ka simbolo sa panigiusa og bag-ong kusog sa tibuok nga isla sa Negros Oriental. Dugang pa ni Mayor Sir Maria ang mga natipon nga liguan ka mga atleta, coach og suporta gikan sa ilaing nga probinsya, syudad o lungsod ang magitakin sa ilahang diwa sa panigiusa, disiplina o paglaom sa ka nagkaiusang Negros. Sa isa usab ni Mayor Sir Maria nga sa iyahang alam sa mga estudyante o student athlete, ipadulan ninyo ang inyong kasing-kasing sa dala ninyo ang mga dungo o gago usab sa siyudad sa Dumaguete o sa probinsya o dapat nyo hinuntungan ang tinuod nga sportsmanship mo ang labing bilihon nga torpeyo nga inyong madala paulin disato. Dugang pa usab ni Secretaria na aduna po sa mensahe sa mga ginikanan o mga nagsuporta nga ang ilang ikabalos kini mawagin ang paghatod o luwas o adunay mga ganti nga madala o ipadako ilig-uli sa mga atleta. Matod pa sa post sa Facebook ni Mayor Chiquiting Sir Maria. Usa ka pribado nga negosyo ang motungkol kining state of the art nga paghipo sa mga basura. Aron matubag ang problema niini diya sa solid waste disposal problem sa Lakbayan sa Dumaguete. Gumikan sa pagkawalay sanitary landfill sa nasoy nga Dakbayan. Matod pa sa report nga gawa sa sanitary landfill nga nagkinahanglan kining lapad nga lugar o gasorting nga facility kini nga maong kumpanya ang nagplano kini og lokasyon diya sa Sibulan o baka sa Bakong nga diin nagdula man kini sa Dumaguete.
Matod pa nga Clifford Lariosa, ang Chief Executive Officer sa Perpetual Health Community Cooperative or PHCCI, namayag nga kini mga pasilidad ang gisundog kini sa usa ka tinuluyan gikan sa China nga nag-recycle sa mga waste materials. Matod pa ni Lariosa nga ang mga solid waste disposal may kong problema sa lokal nga kagamhanan sa Dumaguete. Katapusang lokal nga balita. Himay ngayon ang turnover o assumption of office sa ceremony sa Amlan Municipal Police Station. Niadto nga nakalabay nga adlaw bisan kini nga Marso 2 kung nagamo adlaw Lunes, alas 10:30 ang tangas buntag dito sa may Luxus Amlan. Ang mga seremonya ni Panguluhan ni Police Colonel Timar G. Alam, ang officer in charge sa Negros Oriental Provincial Police Office. Itapong usap si Mayor Manuel Jose Sisep o Mayor Banjo, ang municipal mayor sa Luxus Amlan, o kauban usap ni si Police Captain Nilmer Miralies, ang outgoing officer in charge nga si Police Jopre Gasula, o ang bagong officer in charge sa Amlan nga police station. Nakita sa mga tanang police station may tampong sa maong nga higayon. Atong sa maong minsay, iyatan ni police ang kanyang alam, ang iyang pagdasig sa outgoing incoming OIC sa maong istasyonan sa police sa Luxus Amlan nga guting sa panayang gantihan, oblikasyon o katungdanan o commitment o responsable usap sa pagserbisyo sa komunidad sa labi na sa lungsod sa Amlan. 14 minutos suman sa alas 8 o karon sa National News. Si Ombudsman Jesus Crispin Buyeng Remulla kagapon raw may kumpirmar nga siya paragtabo nga siya naging-meeting sa mga staff sa International Criminal Court or ICC. Nunod sa pamayag kini sa 18 ka mga ex-marine na personnel sa usa kay hiniusa nga affidavit nga girefer na karon sa buwatan sa Ombudsman sa naglabay semana si Attorney Libby Baligod o ang 18 ka mga former Marines na mayag nga si Remulla aduna kini pakigtagbo sa mga ICC personnel sa diyang siya pa kani ang kalihim sa Departamento sa Hustisya si Baligod Biancon nga si Remulla nakakomentar kini gitawag og undue damage to the government dugang pa niya nga ang conspiracy o collusion sa ICC dili layo nga posibilidad. Dahil nga nasunod nga balita nagpatawag karon og emerhensiya para tigom si Senador Rafi Tulfo kauban ang mga galiyang ahensya sa gobyerno aron masiguro ang kaluwasan sa atong mga overseas Filipino workers o OFW sa Middle East taliwala sa nagkagrabing tensyon o sunod-sunod nga mga pagpamumba sa mga taong rehiyon. Matod pa sa ahensya sa gobyerno, andam nga ang aeroplano nga C-130 alang sa posibleng repatriation sa mga Pilipino kung usamo pa ang kahintang adro sa mga nakalaan nga pundo para sa emergency assistance samtang palay ng hugot na koordinasyon sa mga imahana o galipot at chess aron dali nga matubag ang bisan-bisan crisis unsa class crisis nga mahimong mahitabo. Masiguro usap sa gobyerno nga payanidad ang kaluwasan sa kahintang sa mga OFW o sa lakang nabuhaton aron mapanalipdan sila sa panahon sa tensyon sa rehiyon. Matod pa ni Senador Rafi Tulfo. Nagatilaw o kastigo ang gila sa Pilipinas patok sa Australia Bombers nito na kalabay nga gabi sa score ng 93-66.
sa window 2 sa FIBA Basketball World Cup 2027 Asian Qualifiers dito sa may Mall Asia Arena. Ang gilas ng puklugan ning mao na window sud sa dula ka dula. Unang ingpukan sa gilas ang New Zealand o ang ikaduha mao ang Australia Boomers. Sa atong showbiz balita ngadto sa kini sa Hard Max Extreme nga mapalit sa nabutikang parmasya sa inyong lugar. Sa atong showbiz balita ginatag ni sa Juson nga hanap na gyud ang posibilidad nga magkabalik sila ni Makoy De Leon. Sumala pas aktres nga pwede ni Makoy ang ilang anak nga si Pilis ug wala na nila ang pagbalik. Unang nang gibutyag ni Ilis ang adunay Jay mga butang nga maglisod balikod bisan usaon pagpaningkamot nga maoke ang tanan. Sumala pa siya ang pamahayag sa IG account sa Entertainment Showbiz. Showbiz balita. 18 minutos subad sa alas 8 mga patuloy lang ko sa itong video nyo sa balitang tuloy-tuloy ini Martes nga edisyon, Marso 3, 2026. Kinilagyan po ninyong tig balita, Roy Ibanez. Bawal niya po ining kabus nga balita ang Ronly Pinies. Naurot eh. 19 minutos naman sa alas 8, Harid Darius Ibanez nagka-watch live. Nari sa Hongkyo. Jeremy Sibaylos Bolpa, good morning. Nagka-watch live sa si Ernest Corravilla Flores. So, galantaw yun ang kusdula po mga gala sa Gilas, Pilipinas. Primero sa New Zealand. Yung ginaganan ang Gilas kay Ugarnya isgutan sa mga Kiwis. Para tayo hugot tayo ilang kininyong depensa. Sa Pilipinas, maayos si Kuan, si Ido sa depensa. Yung imbisad, samot na himalas po si GB. Paano sila nagkaroon sa New Zealand. Pagdula itong Domingo po sa Australia, samot, kakular 3 points mga igala. Mula na yung bono ng ring sa Australia. Nunya, kita ko, ang system ang gano'n sa dula, kita di man di mo kumudulag basketball, pero sige bilang tao. Narita na obserbahan. Kenapa sa sistema ba? Kita diri sa Asia, sa Pilipinas, mas daghan man ang dribble. Dito sekarang para mag-NBA ba? Harus dili mo dribble ang bola dito sa ipasa. Unya, wala lang daw. Wala lang daw kanang pasaya ng bola. Wala lang daw. Berapa na kay bola kung ba na dito. Depende man sa play nga i-drawing sa coach. Kanalitan mo ni play yan. Ikaw Pinyes, sige, ano yun, lagan na kadri sa kilid, outside sa kuan arc. Dahil ikaw, anak ka diya sa may kuan, kining nakasaloob. Kaning kitawag nila kuan mana, low post, high post. Ang mga ngalan ng sa basketball nga mga area diya. Paglabang ni mo sa midcourt line, doon na mga pangalan diya ng asa mo posting ng mga players. Dito nga gala sa downtown ko, Dula, Australia. Malay ari kayo. Kanay lang ito, triangle offense. Sa resting ko. Baik, 10 minutos, membagi ko lang taon niya. Karon po mga igala. Langaw, di nga po dito lang toping ng mga salida bigay sa YouTube. Kanang mga ininsig din ang EI ang kuan EI media ba kanang
ilang i-translate into English ang Chinese, Mandarin man ang ilang pinulungan. I-translate og English. Malingaw ko kana maganing istorya nga ako o kana makasabot man ta basta in English gawas ang ininsig kita kasabot ako nasabda ininsig kamay gi kay pre. Saman. Kung singgalo takwit sing boy ba. Para ginay ko na kuan. Then, O hinapon ko jutay. sutay. Jutay po hinapon. Kaya sa hinapon nakana na ko sinulot ang hinapon gamay. Oh. Sa insig po na ako sinulot ang gamay. Mara gina si insig gamay ra. Kana ditaw lang kung singgalo takwit sing boy ba. Kucharito. Ha? Kucharito. O mahinapon na siya pre tinuot na Kucharito. hinapon na siya. Jutay ra pod. Jutera. Sa hinapon ako nakatunan ka na aram mo kan tuti kumo tayo takit umi. Kalau na kay Na speaking. oh. Ay, salamat di ay sa inyong pagpamina, Kagawad Lorenzo Asibron sa barangay Saisilaw. Good morning, Sir Ray Azaroni. Good morning, Yung Roy. Ika ni Jessica Katakutan Mariot. Good morning, Hinik o ni Ana Lintio. Good morning sa akong ako. Jairin Janain o ni Kizia. Udaog nakaanak nung Roy karong November. Ipanay ko si gining giakat ni Kagawad Inso Asibron. Nga mutagal di siya og kuat tagal di siya barangay Kagawad sa ilahang kuat di nyada siya ni Kagawad Inso Asibron. Bili man na. O ako pitagay ta. Bili na ako sa paringoy. Kasalikan ni paringoy jud. May kaugalingong prinsipyo sa Bubroy manis. Pagkamara kay kanon. yes, rivadis ko na niya sa ilawon. Si Paring Roy, ako na may bubaligyan niya. Kung di ka mo magmahay, no? Kana mo'y kuha niya, kaabag sa kanunay, mura mo siya taga-PCCI. Si Paring Roy, kaabag sa kanunay sa barangay, Roy Ibanez. Di ba? Sigurado yung mong pili. Yeah. Pildi mo, hindi mo mapildi si Paring Roy. Sinabalag kasi yung dugan ha. Kasi, ano, kay kawan hard na ito si Paring Roy na. Pero ako na bubalos sa baligya kay si Paring Roy sa kabaligya sa galingon kay kini kaya dili siya ang mga kaplayan naman mo. Dili ra ko baligya pre. Ha? Kay wala ko plan. So magkaroon wala pa si Paring Roy pero maabot din ang panahon nga makadesisyon siya. Nagplano mo dagan na mo diri si Parinron si Pat. Plano pa ha? Kay kini ilang barangay kan may ramanggod. Yan meron pa rin. Doon na po. Si Kamparinron kini ang barangay pila putang diri 1,000. Kami slipo. Kasi putang na 2,000. Oh, tato ay surat na ko ba ra. Oo, Kaya pero- di mo mauli ko ba kay Tayo sa barangay 5 kay si Pat ari mas barangay 5 mudagan gamay na po. Sige. Amo ay ka nang ilawon usas pina. Muna pinagada ko barangay poblasyon from 1 to 9 ilawon pinagada ko. Kinakala ko. Daw wala jitan. Ako ko bala dito. Kami kinakbay na mga pre, barangay na binakbay na. Muna nga i-propose din ako ng barangay Nueve. Kinahanglan ka ng barangay Nueve. Center of action ka dapat. Ang kana lagi ko sa mga konsilyo niya, play budget niya pagka hindi kayo lang daw mo siya. Play budget niya mo paglasar gini mo daw ka. Kaniya mau na siya nuri. Ha? Kinakaurog ko mapro na. Shout out sa akong two kids, Gio, Brian, and Gialin. Thank you. Sige, magkita lang na po din sa barangay Nueve po. Magka-desisyon namin Paring Roy. Tugpo mi sa buang certificate di kandidatura. Wais, kami tulong pa. No? Dagan ng pagpagas barangay 5. Pag magalso. Pagkato portion. Salamat sa inyong pag-comment. Una-una anong Roy ha? Bilang ko na si imong kapitan. Gimunito ka niya. May punta niya siya, Konsyal Lorenzo Rodriguez Asibron. Salamat sa pagsaling. Nanagod si Kapitan. Pero di mo ko naliwa si Kapitan ang Brazilian. Pero sa masik, kami ginawin si Kapitan. Kasi po niya mga kauban.
Eh, balance kayo mo nung dapat pili rumah ng syudad. Kaya puro man din sila mga mayong servisyo. Oo. Oh. Tanan mo lang sa tanan, puro mo na doon yung mga plano mo wala agad. Hindi abi ganyan ha, pero sa ako nakita, si Kagawan Inso ko payak mo nakita ganyan ano. Oo. Kay si ko yung kita god. Kaya gawas nga silingan mo, sige po mo kayo bala. Oh, may bala na to, kana may bala. Eh, depende responde ka. Kasi kaso mo bet, ko may nagibala. Ako na bisot ko mo promo kay niya, si Byron may nagibala na unagan siya. Oh, basihan na ito tungkan kayo. Duga-duga lang yung wala nagkaibalag bus bubit. Oo. Ya. Nagibala mo ba siya? Oh, nagkaibalag mingin so gahapon. Mo mo istorya ni Gonzalo. So I leave that sa ingon na araw ka. So, kasi naminaw ng mga kuha ni Kapitan Dandan. Dandan, Kapitan kuha ni kasi John. Wala po diha mga plano. Yung hugo si Dandan. O siya Dandan. Wala sa boss. Pero so far, ako una-una ang gano'n diya ay promote si Kapagawa doon. So, yan. Ako ba na amigo at sintay kababayan. Manuhuran nun yun nga pagkahawod. Katulay na mong servisyo sa Manuhuran, na namin. Ikaw na namin, ha? Sige, kapag sa na. Wala kita yung oras na nagyapon siya. Ronnie Pearson kayo, kung wala ko na mga ulag sana. Kaya mabot yan po na panahon, ikaw maglarang mapapasig. Teleponan na kini ang tingog sa kabus. Anak sa walang lisiko, para kami din sa lungsod na Manuyod. Didapsid sa Barangay Nuybili Siyudad sa Tanhay. Salamat o we trust in God. Amping kanunay mga ka-One Heart o Usuwag Barangay Nuybili Tanhay. Tingala sa mga kababan sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Kinilang po ng inyong alaga, Louie Ibanez, manamilit sa Panginoon. Ang pagkamatarong ko ay magabayaw sa kanason.